One trucker in Canada. Hello kabayan, kumusta kayo dyan? Nandito na naman si Kabayan Trucker, magkipagtsikahan sa inyo. Okay? So maya maya papalis na tayo papuntang Edmonton, Alberta. So yung load natin kabayan is galing sa Stevenson, Alabama. So ayun, bago ang lahat, gusto ko lang ipakita sa inyo kabayan, ano ba talaga yung pagme-maintain ng katawan sa isang driver, para hindi tayo para haba pa yung buhay natin dito sa trabaho na to. Kaya ito ang gagawin ko kabayan, mag-exercise. So ipakita ko sa inyo kung ano ba ang dapat na gawin natin dito. Dahil wala naman, mahirap naman magpunta sa gym, hindi naman tayo makapasok doon, hindi nga tayo makaparking. Paano tayo papasok doon sa loob? Eh, wala namang parking doon sa maraming gym, marami kung sa marami dyan sa along the way. Eh, lahat naman siguro ng city dyan sa dito sa USA, meron talagang mga gym na madaanan. Kaso ang hirap saan ka magpaparking doon? Kaya ito, ipapaliwanag ko lang sa inyo, ipapakita ko sa inyo talaga paano ako mag-exercise para yung natin, yung katawan permanente pa rin. Normally kabayan, meron na talaga akong mga iniindang sakit. Ewan ko kung nakukuha ko ba to dito sa sa pagka-driver ko. Dahil nung araw, nung supervisor pa ako doon sa dati kong trabaho sa rebar, more on physical doon. Nagtatapon ako ng bar, nagbubuhat ng bar, ng mga rebar. Wala naman akong naramdaman na may mga medyo masakit-sakit sa katawan. Ngayon meron na So 6 years na rin ako dito sa tracking na to, sa trabaho na to. So, yun ko. Siguro tanda na siguro to ng may edad. Pero ito lang, papakita ko sa inyo, okay? Paano? Ay, hello kabayan, kumusta kayo dyan? Huwag nyo naman kalimutan, kung medyo may nakuha kayong aral dito sa mga videos ko, huwag naman kalimutan pakisubscribe, share and like. Yun lang namang hangad ko para ma-encourage din akong gagawa pa ng mga videos na may kaalaman tungkol dito sa tracking at saka mga buhay-buhay. Balancing of life, yun lang ang motto ko, yun ang hangad ko, balance sa life. Kung panay na lang pera, panay na lang trabaho, wala namang life, wala nang kabuluhan yung buhay dito sa mundo kung gano'n ang buhay natin, di ba? Tandaan nyo, life is too short kabayan. Kaya gawin na natin ang dapat natin gawin. Huwag na bukas, ngayon na. Okay, ito na.
Kabayan Trucker in Canada.